Hello guys! Welcome to my YouTube channel. I am Robin Dagano Vlogs. Ang gagawing challenge po natin ngayon ay magmumukbang tayo ng dalandan. So ayan guys, nakita niyo sa harap ko guys, oh. 24 klase ng dalandan yan guys. Ito guys, oh. Ubusin natin to guys. Tara, samahan niyo ako. Mukbang na natin to. Nakadalawa pa lang tayo. Tamis. Pangatlo. Sarap.
nag-iisa. So ayun guys, tapos na ang ating mukbang ng dalandan. Ito po yung mga balat ng dalandan. Oh. 24 pieces po ang naubos natin ngayon. Maraming salamat po sa nagbigay sa akin ng challenge, ng dalandan challenge. At sa kung bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan click subscribe ang aking YouTube channel, Robin Dagano Vlogs. Susunod po natin vlogs. Maraming salamat.